Nagbabalik tayo dito sa Bayan ng Placer para sa Day 24 at ang last day ng ating elimination round. Magandang hapon Pilipinas, hello world, just marhay na hapon Bicolandia. Ito pa rin po ang inyong sinusundang Ako Bicol Cup Masbate. Atid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Para sa unang tapatan, it's PUV Corpus at Dimasalang. Pero bago natin sila isalang, tayo po ay lubos-pusong nagpapasalamat kay Mayor Eusebio Tumuran Jr. para sa pagpapagamit ng Placer Covered Court. Ako po si Kapa Morgan alongside with Wadi Jan Batsilier. Magandang hapon, Wadi. Magandang hapon, Kapa, and it's good to be back dito. Sunday, doubleheader, meron tayo. The first games. Pang-ilan mo dito sa Placer? This is the first time na mag-cover ako dito sa Talaga? napakagandang covered court at maaliwalas dito sa ating lugar. And of course, ang ating first game is Dimasalang versus PUB Corpus. So, abangan natin. And let's start things off para kay JB Salvidar. Muli nagbabalik itong laban ng Dimasalang versus PUB Corpus. Magandang hapon sa iyo, Kapa. Yes, magandang hapon once again, Wadi. And eto na, for the tip-off. Ito na nga, ang ating last day of eliminations. Tingnan natin kung sino ang magtatapos ng kanilang entry dito sa ating Ako Bicol Cup Masbate on a winning note. So after that, a 3-point shot, binitawan itong sharpshooter ng PUB Corpus na si Dimasalang. Oo. And I guess these players are here to prove themselves na talaga na kahit out of contention na ang dalawang teams na ito, but still they want to represent and they want to win their last games dito sa ating liga. Sabi nga natin itong mga klaseng larong ito ay for pride and honor. Wala na siguro yung glory, honor na lang. Pero ganun pa man, magiging exciting pa rin ito dahil ito nga, they're playing for pride and honor para sa kanilang mga bayan na nire-representa. Ayan na si Rado, shoots the corner pocket 3, mintis yan. Alforte with the board, binigay dito sa high scoring guard niya, Rizubal. Crosses the half court line, swings the ball to Boloñas. And ito si number 11 na si Jay Serad, who's been one of the playing coach nga dito on the side of PUB Corpus. Right now has a chance to increase his minutes dito sa ating liga. Tama. And ayan. Ayan na si Marlon Banda. One of the highest scorers ng Dimasalang. Scores his first bucket of the ball game. At pabanda din yon. Yes, oo. Ginamit niya ang Banda. Ayan na si Rado. Again, shoots his second 3-point shot. Napalakas yan. Saralde. And Rizubal. Battling it out. Yan na si Solarta. Attacking Serad. And that's an easy 2 for him. Nice lay-in for number 28 na si... And what a move, partner, dito kay Bugoy, who's been the lone bright spot during their last outing. Pero si Banda wants to answer with the Pinoy step. And kinuha pa partner sa kabila. Grabe, pwede nang itira sa kaliwa pero ikinanan pa. Sabay kindat partner sa kanyang mga teammates.
and also sabay kindat sa ating courtside reporter na si Miss Danica. Siyempre, Ayun na si Yanson. nakaraming kindat na yan si Danica Garcia dito sa Yanson. ating liga. With passes to Sularta, recovers the ball. Shot clock is at 9. Pugoy misses the shot. Alforte grabs the rebound. He's in a rush. Alforte loses the ball. And out of bounds, pupunta dito sa PUB Corpus. At ayan, PUV Corpus, Larde now with the ball. And what a block dito. Grabe to si Arizobal. We know he can score in a bunch, pero he's still playing defense despite nga yun ang out of contention. He's challenging the shots of this PUB Corpus squad. Yanson again wants to shoot for 3, back-to-back hits on the part of Yanson. So good start para dito kay Yanson sa koponan ng PUV Corpus. Era si Banda. Gives PUB, di masalang, another possession. Binigay dito kay Arizobal. Sneaks in, kicks it out to Banda. Banda attacking, kicks it out. Boloñas, his favorite shot. Short on that. Rado is ahead. Ginugulo. What a pass dito kay Pugoy. And wala nang nagawa doon, partner, si Arizobal. Yes, nice finish on the part of Pugoy. But napakabilis ng baba ng transition offense nitong Di Masalang. After that layup, binawi kaagad ang layup ni Alforte. Wala pang 2 segundo nakascore ka agad. Nakaganti ka agad itong mga taga Di Masalang. Ayan na si Pugoy shooting the 3. Mintis yan Alforte again with the second rebound of the ball game. Banda is in a rush. Slow things down and shoots the layup. Parang hindi pa nagmimintis dito si Banda. Yes, partner. And right now, the score is 8-10. What a high scoring ball game right now. 10 apiece na pala. Ayan na si Serad, misses the shot. Arizobal with the board, binigay dito. Sularta is ahead, saktong-sakto. But Hindi na manage ni Solarta yung pasa na yon ni Arizobal. It could have Di Masalang could have taken the lead doon sa outlet pass na yon. Pero right now, it's 10-all ang score natin mga kasorog at 5:43 nalalabi po sa ating first quarter. Tabla po tayo. And partner, yun na nga. Dito, napakagandang pwesto para manood if you're free or pagkatapos magsimba, malapit dito. Punta sila dito to witness our second game naman, partner, is the home team. Yun na nga, Placer going up against Uson, partner. Uson. So, tingnan natin if yun na nga yung sinasabi natin, this is the last. Pero, It's going to be a crucial yes, game for it's going to be a crucial high stake for Uson. yes, if sabi kanina ng ating mga kasama, if Uson wins, magkakaroon tayo ng triple tie. And tingnan natin kung ano magiging sitwasyon after that next game. Yan na si Rado misses the 3-point shot again pero nakakuha ni Pugoy. Pugoy attacks, binigay kay Rado. Uses the glass. And finally, Yes, tama ka dyan. puntos itong si Rado closer to the basket. He launches a lot of 3-point shot attempts kanina. Ayan na si Arizobal. Missing the 3-point shot. Banda. All over the tall guys pero nakuha niya. The smallest guy in the court. But manages to grab the rebound. Pero ayan na, Sularta shoots the 3. Mintis ang kanyang tira. Medyo malakas yung tira ni Solarta. Ayan na si Pugoy. Crosses over. Hesitates. Binigay dito. And si Banda. And Banda jokingly attempted to take a shot closer to their basket. Grabe. Ito yung laro na pati yung commentator mapipeke. And Rado still can't connect mula sa 3-point country. And Emerson Saralde with that missed shot. Arizobal hesitates. Squeezes in. Drops it off to Solarte but mintis ang kanyang tira and ang possession mananatili dito sa mga nakapink. Hindi mo makikitaan dito si Arizobal ng pagiging malamya sa larong ito. Although no contention na nga ito for both teams pero Arizobal still doing his own thing. Yan na si Boloñas. Gives the ball to Banda. Sularta again. Sapa lang inabot dito kay Emerson Salarde.
Good defense on the part of Salarde. Uy, happy birthday nga pala kay Miss Ras. Ayan, Ma'am Russell Oreta Happy birthday po, ng Miss Ras. IMBC. Uulan ng greetings mamaya. Umpisaan na natin. 4 consecutive misses para dito on the side of Dimasalang. Yan na si Pigoy. Hop, skip, using the glass. Mintis ang kanyang tira. The ball will stay with PUV Corpus. Akala ni Arizobal sa kanila na yung bola eh. Yan na si Rado. Binigay dito kay Rado again. Shoots the 3. He's struggling dito sa ating laro. Pero si Pugoy ay sorry miss. Banda. That's an easy 2 partner for Alforte. And alam natin partner, even though medyo undersized itong si Alforte, he plays the 5 position para dito sa Dimasalang. But still very, very effective. Ang Salarde nakascore doon for PUV Corpus. Lamang pa rin sila, dalawa, 14-12. Ayan na si Mintis pa rin ang tira ni Boloñas. So it's going to be PUV Corpus ball at right now, ayan na. Yan na si Salarde attacking. What a shot. A follow away jumper para dito kay Emerson Salarde. And now the lead is 12-6 para sa PUV Corpus. Yan na si Rado slowing things down. Waits for his teammates. Binigay dito kay Salarde for 3. Short on that pero nakuha ni Pugoy. Salarde again. Passes to Yanson. Shot clock is at 11. Pero naagawan ni Alforte. And lays it up for 2. That's a very easy 2 for Alforte. Yan na si Pugoy guarded by Sularta. 12 to shoot. Binigay kay Yanson. Nabitawan. Ayan na si Banda. 3 against 2. Banda attacks. Kinuha na naman sa kabilang partner but misses the shot. Nailang siya doon sa depensa ni Pugoy eh. Ayan na si Rado. Ginugulo nitong si Banda. Binigay kay Salarde. What a pass. Nothing but the finish. Sayang nun. Maganda sanang give and go play na yon. Ayan na si Rizubal. Slowing things down. And off the glass for the bucket para dito kay Arizobal. yan na si Salarde. The score is tied at 16 apiece with 1 minute and 6 seconds remaining. Rado binigay. Salarde, elbow jumper. That's an automatic for Emerson Salarde. Meron na siyang 4 na puntos dito sa larong ito. Sularta binigay kay Arizobal against Rado. Shot clock is at 15. Arizobal with the fake. Sneaks in and out, dribble. Binigay dito kay Banda. Baseline jumper, book it. Pwede rin palang tumira ito si Banda na walang hindi pa Banda. Ayan na si Jay Serad. Manning the point with 29 seconds remaining sa ating first quarter. Serad gives the ball to the hot shooting Yanson. Pugoy attacks, floats, flies, scores. Galing. Floating in the air. And Banda again. Meron din siyang gano'n na floating in the air. We have 10 seconds remaining sa ating first quarter. Rado is open for 3. Siguro nakakasampu ng attempt yan si Rado dyan sa corner, sa area na yan. And si Serad na ubusan ng oras, and that ends our first quarter with a score of 20 all. Despite these two teams are undermanned, pero talagang they're fighting at will. And yun na nga, they're representing their municipality. With honor and pride. Yes, with honor and pride. So that ends our first quarter with a score of 20 apiece. Alright, so sige. Both teams talagang nakikitaan natin ng di papatalo na attitude dito sa larong ito. So it's good dahil
hindi magiging batamlay ang larong ito. Nakaumpisa pa lamang po natin na kakatapos pa lang ng ating first quarter action. Again, this is our day 24 ng inyong Ako Bicol Cup eliminations, and this happens to be the last and final day ng ating elimination round. Come tomorrow. Yeah, bukas na po. Mag-start na tayo ng quarterfinals. Bukas ang ating quarterfinals or second round partner. Kumbaga, top 2 teams of each district will qualify. So talagang pakaabangan natin yan. And may mga teams na naka-qualify. So our last game will determine kung sino ang makakapasok dito sa District 3. But I guess Placer is in the top of the standings. Sure na. But we're just waiting kung sino ang makakasama ng Placer dito sa ating District 3. So tingnan natin. If, will it be Uson, Katayngan or Kawayan? But this league is getting exciting na talaga, partner, dahil nga nasa second round na tayo. So pakaabangan natin yan. For sure, magandang laban ang mga abangan natin mga kasurog. Lalo na dun sa live natin sa Facebook. Tama. Sa Rep Saldico page, sa Ako Bicol Online TV. Meron tayong TikTok, yung mga reels and mga shorts na pinopost natin doon. Of course, yung YouTube channel natin, partner, meron tayo. Yes, of course. And sa first quarter, it was Marlon Banda who led Dimasalang with 10 points. And samantalang Emerson Salarde, Jose Anson, and John Ray Pugoy with 6 points apiece para naman sa PUB Corpus. So ayan, Si Banda scores. Meron na siyang 12 points dito. 12 points in the ball game. And during the warm-ups talagang tinitira yon ni Jay Serad. And during the early parts ng ating first round talagang yung minutes ito ni Jay Serad is very limited. Pero every time he entered the court talagang tinitira yung mga 3-pointers na yan. But Arizubal wants to take the 3-point shot. Mintis yan. Serad crosses the half-court line and medyo mababa ang pasa dito. Mababa masyado yung pasa ni Serad. Actually, blind pass pa yun, partner. He's not looking. Alforte operating inside. Gives the ball to Boloñas. Banda. Top of the key jumper. No good. Yanson grabs the rebound. And Sirado against 2 defenders. What a move, partner. Yes. So yan na nga, si Rado ay nahihirapan sa mga tira niya galing sa labas. Pero maganda naman yung kanya mga layup and shots closer to the basket. So I think mas maganda na doon na muna siya tumira. Pugoy misses that shot. Ayan na si Banda crossing the half-court line. Gives the ball to Boloñas with the fake floater using the glass. His first 2 points of the ball game. That's a classic yes, tama ka dyan, back partner. shot. And Nakita natin. Naalala mo yung mga tira mo nung kabataan. Partner. Yun ang mga basic shots ko nung kapanahonan ko. Ayan na si Rado. Arizubal, what a pass dito. Grabe, partner. After that rebound, halos walang dribble. Itong side ng Dimasalang. Pasa and then another pass for the finish. Grabe. Nabalik tayo dun sa tira. Naalala mo yung mga kabataan. And parang ganun din ang mga tira na aking kaibigan na si Homer Conda. Ay, oo. Mas grabe yun. Ayan na si Rado, finally. Ayan na si Sularta. Oy, that's traveling. He was called for steps. So, partner, I've seen some footages of his game last night. Ganda ng linaro ng aking kaibigan and congratulations. And halos everyday din nanonood ng ating live yon si Manoy Homer Conda. So happy viewing po. Ayan na si Yanson, shoots the 3. Player of the game lagi yun eh. Oo. Yanson, his second 3-pointer of the ball game. Banda, what a move, partner. So, Banda has been leading so far dito sa ating sa koponan ng Dimasalang. He has 14 points, partner. So. Ayan na si Serad. Open for 3. Shoots the 3. Misses the shot. Sularta with the board. Outlets to Arizubal. Good pass. Mintes ang kanyang tira. Alforte powering his way in against 3 defenders. Overshoots the mark. And Banda not taking care of the basketball. Pugoy skying high. What a shot.
Grabe yung take-off, ano? And, Layo ng take-off. and napatingin siya doon kay referee CJ Sanchez. And once a foul, yan na si Boloñas, misses that shot. Rado with the board, ginugulo. Nery Subal, nakuha ni Solarta ang bola. Binigay kay Banda. Banda, slowing things down. Good ball. Parang mainit ang bola, ah. Yeah, si Boloñas. His fourth point of the ball game. Yun ang medyo may misconception tayo, partner. Talaga every time na ganun. Good ball yun, Oh, partner. good ball yun kasi inattempt mo eh. Ayan na si Rado, shoots the three. And still missing from that area itong si Rado Jr. Pero not giving up. Sabi niya tira lang. Pero yun, talking about tira, maganda naman ang pinakita nitong si Arizabal with that right-handed layup using the glass. Ayan na si Celarde. His 8th point of the ball game. Nice top of the key shot from Salarde. Yes, Alforte battling it out against three white shirts. Nakuha ni Rizubal ang bola. Shot clock is a 10. Solarta, top of the circle, 3, no good. Rebound, nakuha ni Pugoy. Yan na si Salarde, one-on-one against Solarta. And hindi niya nakita si Serad. Who misses that gimme, sayang nun, partner. Grabe, yan ang nasa loob na eh, lumalabas pa. And Rado and Banda battling it out. Ang possession mapupunta. Napakamot si Sirat sa ulo niya. Matapos tira. Tinignan niya uli yung ring, making sure na merong butas. And mga Kubicol Cup Masbate, ay tin sa inyo ni Congressman Saldico at ng Kubicol Party List katabang nakasurog pa. And of course, Congressman Jill Bongalon. And happy viewing din kay Commissioner Lloyd Rivera, ang ating mga bosses, and si Ino Rivera and si Miss Russell Loretta who's celebrating her birthday today. Happy birthday po. Happy birthday. At sa lahat po na nagdiriwang ng kanilang kaarawan ngayon na nanonood sa atin, happy birthday. And right now, we are back. Bola ng Dimasalang. Arizubal is inbounding. Gives the ball to Solarta. Binigay Alforte against Yanson. Alforte attacks. Drops it up to Banda. And that's an easy 2 for him. And he has 16 points in the ball game. Yan na si Salarde. Crosses over. Binigay dito. Rado wants to attack. Natapik. Ang bola mananatili dito sa side ng PUB Corpus. And PUB Corpus leading by 2 points. And, at ayun, nadagdagan yon. Yan na si Banda waiting for his teammates. Binigay dito. Solarta stopping, popping, shooting, misses the shot. Yanson with the board. Ayan na si Jay Serad. Binigay dito. Another turnover on the part of Serad. Solarta binigay kay Banda. Skying, shooting, scoring for 2. And hindi man lang siya natinag ng depensa ni Salarde doon. Yan na si Pugoy. Again, misses that gimme. Nakuha na si Rad ang bola. One more try for Pugoy here. What a defense by Banda, partner. Nawala sa kamay ni Pugoy yung bola. And again, Dahil sa best finesse nito si Banda. that patented floater. At ayan na naman, inagawan na naman siya ng candy doon. Yes. Yan na si Banda. Gives the ball to Boloñas. Binigay dito. Solarta. Alforte sa ilalim. Too much passing Yes. naman on that play for Dimasalang. Yan na Boloñas. Shoots the elbow jumper. Mintis yan. Yanson against Banda again. Serad is open. Shooting. Misses. And what a fake by Pugoy. Ginantihan niya itong si Banda doon with that fake. And Alforte Nice shot mula kay Alforte. with an easy layup, partner. And now, again, this is a close ball game. We are tied at 40 apiece. But
Celarde wants to break the tie but misses the shot. At ayan, mayroong chance dito yung mga taga Dimasalang na makabawi at makuha uli yung lead sa larong ito at 1:56. Arizobal shoots the top of the key circle. Ayun. Kaboom! Kanina nag-miss siya, halos the same spot, but right now he connects from beyond the arc. Yes, if Talking you know, about Arizobal ng Dimasala, yes. if you notice, partner, medyo nagpi-pacing pa tong si Arizobal. And that is Wala pa, hindi pa. fifth point pa lang ng ating laro. Who's been a steady contributor para dito sa side ng Dimasalang. Very unusual kasi 5 points pa lang. Usually Oo. talagang si Arizobal talagang Nagtatapos ang laro, isa yung main contributor. Usually. And also, dito sa ating first half, dapat he scores in a bunch. But kasi si Banda has the lion's share of scoring dito on the side. Has 16 points in the ball game. Speaking of Banda, yan na naman siya. He uses the glass again with that layup, and now he has 18 points in the ball game. Ganda rin kasi itong si Banda playing downhill. Talagang, What a shot! Salarde challenged by Banda, misses that layup. And si Salarde has 11 points in the ball game. Binigay dito. Rado again. No good. Grado is not giving up on that area. What an hesitation ni Bologna's partner talaga. Vintage yung mga galawan nito, partner. Oo, grabe. So, ayan. Lamang po dito ng apat ang mga taga-Dimasalang. And we're about to end this second quarter. 21 seconds to go. Wala yung tira ni Pukoy sa corner. Yan na si Arizobal. Burning Rubbers gives the ball to his partner. And Mintis. And right now, Dimasalang is enjoying this ball game. Tininan pa ni Arizobal, lahat ng mga nando doon. Ano ba, ititira ko na to? Sabi niya. And that is the end of our first half with a score of 49-43. A high-scoring ball game we have sa ating first game. And pakabangan natin if sa second half magtutuloy-tuloy pa itong pananalasan ng Dimasalang or PUV Corpus will prevail in this game. Oo. So, abangan natin yung pagbawi ng PUV Corpus kontra dito sa Dimasalang. Ang Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa, kami po ay magbabalik na lamang po kayo.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang dito sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang dito sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. And we are back dito sa ating first game ng ating double header. Dimasalang versus PUB Corpus. And what a high scoring ball game we have during our first half. And So siguro pasadaan muna natin yung Yes. comparative stats natin before we go to our second half. Ayan, para sa bench points, wala tayong aasahan dahil halos yung dalawang kupunan po ay talagang halos lilima lang. Kaya 0 points tayo. Tabla po sila dyan. Pero pagdating po sa points in the paint, ay nako, lamang na lamang dito mga taga Dimasalang dahil meron silang 44 points kumpara sa 22 lamang ng PUB Corpus. and that 44 points na yan, partner. Bakit? Meron dyan almost 3/4 o half ng score dyan ay kay Banda sa ilalim with that Tama. layup. Tama. And even he is the smallest guy on this squad, but he plays a big role in a big heart para dito sa side ng Dimasalang. Dito naman sa turnovers, walang sisihan dahil tabla din sila. Parehas kapag turnover ng tig-10 yung dalawang koponan Dimasalang and PUB Corpus. Sa fast break points, ay nako, malaki ang agwat ng Dimasalang. 28
2-2. Ano naman nangyari dito, Wadi? Yun na nga, speaking of fast breaks, si Marlon Banda pa rin, partner, leading the charge Yeah, for siya yung Dimasalang. salarin. Siya talaga after the rebound na nakukuha ni Alforte and outlets dito kay Banda, hindi kay Arizobal, that led to 28 points para sa fast break dito sa Dimasalang. Tingnan mo yan, ano? So, dito naman sa second chance points, ay nakakalamang ang POV Corpus with 9 kontra sa 6 lang ng Dimasalang. So, let's see kung ano magiging mga adjustments ng mga teams, knowing nakikita naman yan sa ating monitor, yung kanilang standing o yung stats na yan. So, how are they going to react dito sa ating second half? Yan ang ating tutunghayan sa pagbabalik natin dito as both teams are now getting ready for the second half. And again, ang Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa. And yes, same starting five nga dahil nga these teams are underman at walang ibang pamalit. Pwede siguro yung mga coach. And yan na si Pugoy, who's been a leading scorer para dito. But Jansson, who hit a couple of threes kanina. 2 3-pointers ata. And wants to make it 3 pero mintis ang kanyang tira. Rizubal gives the ball to Boloñas. Shooting, mintis ang kanyang tira. Rizubal, top of the circle 3. No good but Alforte. Binigay sa kalaban na si Serad. Slowing things down, binigay dito. Rado. Using the glass, misses the shot. Pugoy. Nabitawan ni Pugoy ang bola. Kaya ito na ang mga taga Dimasalang. Yan na si Alforte. So, nadagdagan pa yung kalamangan dito ng mga taga Dimasalang sa pagpasok natin sa second half. Sila yung unang nakapuntos dito. Serad launches sa 3 pero kapos ang tira. Ito na ang mga taga Dimasalang, Boloñas. And the bank is open even on a Sunday para sa kanya. And right now we have a report mula kay Miss Mabel Echegoyen. Miss Mabel, ano bang balita dyan? Maayong hapon ka pa, Morgan and Coach Jan, at sa ating mga kasurog. I am Mabel Echegoyen, your courtside reporter for today's ball game between Team Dimasalang and Team PUV Corpus. We're seeing an equally matched battle between the two teams who only have 5 players each. After the first half with a score of 49-43 in favor of Team Dimasalang, pareho pa rin silang desididong madagdagan ang kanilang panalo sa huli nilang laro dito sa elimination round. Parehong diskarte ng dalawang kupunan ngayon, minimize foul trouble, enjoy the game, show off their best, especially sa defense and transition play. Moreover, both teams says that they are honored and thankful to represent their municipalities and be part of this prestigious league in Bicol Region, Ako Bicol Cup. And that's the latest for now. Back to the panel. Ayan, maraming salamat Miss Mabel Echegoyen. Ayan, minimize fouls. Yun naman talaga ang dapat nilang gawin dito. Dahil nga, wala silang pampalit. Both teams are playing with only just 5 piece. So, yun. Pero na-foul dito si Pugoy kaya he's taking the free throws. And right now, medyo namamagana ang kalamangan nitong Dimasalang. Medyo kumakapal na. Yan na si Banda. Waiting for his teammates. Binigay dito kay Rizubal. He is open. Dinidare siya ni Jansson to take that 3-point shot pero he gives the ball to his shooter na si Boloñas but misses the shot. Pugoy, natapik sa likod ni Boloñas, Rizubal. Looking at his teammates, binigay kay Solarta. In and out ang kanyang tira, Solarta and Salarde. Losing the ball at, dito sa sideline natin kaya mababalik ang bola sa mga taga-Dimasalang. Good follow-up for Marlon Banda. And si Serad gives the ball to Jansson. Cross courts to Rado. Hesitates, shoots the floater. No good, pero nandyan si Rado to follow up his shot. Ayan na si Banda against 3 white shirts attacking. Misses that shot. Almost making it pero medyo napalakas niya ng konti. Serad gives the ball
to the main man na si Pugoy. Waits for his teammates. Binigay dito kay Rado. Serad is open for 3. Mintis sa kanyang tira. Pugoy sa ilalim, operating, scoring for 2. Yun ang dapat nilang gawin. Ay maximize nila itong si Pugoy sa ilalim. Kasi he's the biggest guy dito sa larong ito. Yan na si Banda. Binigay dito kay Arizubal. 14 to shoot. Solarta deflects the pass. Binigay dito kay Rado. 3 against 2. Intercepted. Dapat inantay ni Rado si Pugoy doon. And huli, another turnover para dito sa PUB Corpus. Yan na si Arizubal. Alforte wasn't too ready for that kind of pass mula kay Arizubal. And si Rado using the left hand, misses the shot. Boloñas grabs the board. Binigay dito kay Banda. Arizubal attacking. Drops it up to Solarta. And Solarta finishing that one. Arizubal could have passed it to Alorte once more, pero he opted to pass it to Solarta na. Yan na si Serad finally. Oy. After several tries, Serad makes his first 3-point shot of the ball game. Solarta again attacking. What a tough shot mula dito kay Solarta. And nandun si Janson to challenge the shot, but Solarta able to manage that one up. Yan na si Celarde. Nagpasabit, nakakuha ng foul dito sa number 30 na si Arizubal. 10 ang kalamangan, 63 to 53. Nasa kalagitnaan na tayo ng ating third quarter. Celarde will take charity shots. And akala ni Boloñas, that is the last shot na, but that is only the first free throw. And unti-unti na partner na pupuno ang ating ating venue. Yes, ating venue. Ito pong Placer covered court. Yan na si Solarta. This time hindi na kompleto ni Solarta, pero mananatili po sa kanila ang bola. At yan, and Solarta gives the ball to Boloñas. Shoots the 3, irons it, rebound, nakuha. Yan na si Alforte. nice behind the back pass mula kay Banda. At hindi naman pinahiya yun ni Alforte. Yes, partner Alforte. During their first game up to the last game, has been a very, very good contributor para dito sa Dimasalang. Pero si Rado wants to take that shot, misses the 3-point bomb. Nakuha ni Rado. Hindi pa rin kumukonekta itong si Rado talaga with those threes for PUB Corpus. What a floater din dito kay Boloñas. I guess Kapa, yun ang favorite tira niya dahil nga he scores again, and what a move by Pugoy. Sidestepping move on the part of Pugoy. Yun ang kailangan para makahabol itong si Pugoy kasi when it comes to size, siya yung nakaka-advantage dito. At alam naman natin, may laro naman ditong si Pugoy. Yan na si Boloñas with a bad pass. Nakakuha ni Rado Jr. ang bola. Hinahabol ni Banda. Ginugulo ng 2 point guard. Binigay dito. Serad for 3. Misses that shot. Arizubal with the board, and he is guarded by Celarde. Hesitates. Crosses over. Dancing. Natapikan. Ano yan na si Pugoy. Wants to attack. And that is an offensive foul, partner. Yan na si Arizubal. Crossing the half-court line. And directing traffic. And gives the ball at the middle kay Bolaños. Bolaños kicks it out to Banda. Shot clock is at 10. Binigay Arizubal. Top of the circle 3. Kaboom! Nice shot mula kay Arizubal. Nothing but the bottom of the net.
para dito sa point guard ng Dimasalang na Arisubal. I think that's his second 3-point shot made dito sa larong ito. Yan na si Janson. We know he can hit that. Shoots the 3. In and out. Nakuha ni Salarte. But sapa lang inabot dito kay Alforte. So 15 na po dito ang lamang ng mga taga-Dimasalang kontra sa PUV Corpus. At ayun, mukhang nawiwili sila to taking those outside shots. Yes, so yun ang sa tingin ko dapat gawin ng mga taga-PUV Corpus na itira nila yung high percentage shot closer to the basket. Yan na si Boloñas. Misses the shot. They should utilize Pugoy for that one. Tama ka dyan. Ayan na, 3 against 2. Serad gives the ball to Serad with a fake. Up and under using the glass. Back-to-back baskets on the part of PUV Corpus that decreases the lead to only 11 points. Pero si Alforte drops it off to Solarta using the glass again. Every time Alforte drives the basket partner, pag sinalubong siya ng 2 o 3, that's an automatic drop pass, and halos lahat ng mga drop passes nitong Dimasalang nakukonvert nila. Kaya lamang sila ngayon. But Arisubal wants to add the lead, but he airballs it. And he smiled after he took that shot. Parang sa tingin niya, sabi niya, hindi dapat na itinira ko to. Pero wala siyang, hindi niya napigilan sarili niya. Serad, short on that one. But Janson again shoots the 3-point shot, misses. And Rado with the short stop. Book it. Again, kailangan nilang tumira closer to the basket. Buti na lang suswertehan nila at nakukuha nila yung offensive rebound after those shots from the outside. And back-to-back baskets dito para kay Rado. What a pass. Banda to Solarta with that layup, pero Arisubal intercepts the pass. Arisubal attacking, crosses over. Binigay kay Banda. Deep Sinu, sapa lang inabot dito kay Pugoy. And a 3 against 1. Nice pass and nice finish. And 6 consecutive points para dito kay Rado Jr. And now the score is 76-65. And yung PUV Corpus cannot afford to trade baskets dito sa Dimasalang. Dahil nga talagang lamang na ng medyo malaki-laki ng 9 points itong Dimasalang. So they need to stop, lalong-lalo na yung fast breaking points nitong Dimasalang. They need to shoot now. Yan na si And Rado needs to shoot. At ayun, nakatira pero hindi umabot po ang kanyang buzzer beating attempt. Kaya't yun, magtatapos tayo na nakakalamang pa rin po ang mga taga-Dimasalang 76-67 kontra dito sa PUV Corpus. Again, abangan nyo po mamaya yung ating second and final game, ang laban ng home team Placer kontra sa hopeful pa rin na Uson para makakuha or makasecure ng at least top 2 slot sa kanilang distrito. So pagkaabangan nyo po yan. It will be hosted by Coach Paul Sepe and Burns Bernales. Mamaya po yan. But right now, it's Wally Jan Bansolier and Kapak Morgan doing the action para po dito sa laban ng mga taga-Dimasalang and PUV Corpus na namamayagpag dito. And partner, who would have thought na simula Albay Leg, nandito na tayo sa Masbate Leg. Ganun kabilis. And yun na nga, pinakaabangan ng lahat. Yung ating Champions League na sinabi ni Kong Grisman Saldico during the championship game doon sa Kamsur leg. Yun na nga, yung ating inter-province, yung top 4 teams will advance and will qualify para sa ating inter-province partner. Napakagandang liga yan for sure. Actually, may mga nagte-text na may nagte-chat sa atin na making sure na matutuloy nga. So, positive naman tayo dyan. As a matter of fact, after nitong Masbate ay gagalaw na tayo uli para sa preparation ng inter-province or yung regional or Champions League na yan. And para sa ating mga leading scorers, yan na si Marlon Banda
leading the charge for Dimasalang with 22 big points. And partner, Nakahabol ba si He has- Arsubal? after 3 quarters, Marlon Banda has triple-double, partner. Grabe. 22 points, 10 rebounds, and 10 assist, partner. Ay, Grabe. grabe. He is doing the damage para dito sa Dimasalang. And on the side of PUB Corpus, itong si Ronnie Rado with 23 points dito sa ating laro. Grabe naman. Kaya pala, Lalo na kung pumasok yung kanya mga 3-point shots attempt. Tingnan natin yung kanyang ayan. So 1 out of ilan na ba ang attempts niya? 9. Napakadami na. Oo. But then again, yung may problema po yung ating relo. It should only be 10 seconds o 10 minutes rather. Pero dinagdagan pa. Ayan, sige. Antayin natin na maiayos muna. Anyway, lamang po ng 6 ang mga taga-Dimasalang 76-70. So, kanina umabot ito ng 15 or 15 points. Pero unti-unting nakakahabol itong PUB Corpus. And I think talagang dapat i-minimize muna nila yung mga outside shots nila o yung mga attempt nila from the 3-point country at bigyan nila ng tuon yung mga closer shots lang, closer to the basket. Tama ka Para dyan. mas maganda yung percentage ng kanilang mga tira. Tama ka dyan. They are starting to fall in love dun sa 3-pointers. And yun na nga sinasabi mo kanina, may advantage itong si Pugoy dito sa side ng PUB Corpus dahil siya ang pinakamalaki dito sa ating laro. So talagang they need to capitalize yung size advantage ni Pugoy over this squad ng Dimasalang. And we know for a fact na talaga si Pugoy can shoot inside and outside. Kaya talagang kailangan i-capitalize. Sirado naman has been the volume shooter dito sa larong ito. Pero most of his points, siya yung leading sa kanilang kumpunan. Meron siyang 23 points, sabi mo nga kanina. At lahat ng mga, yung karamihan sa mga tirang yon ay closer to the basket. But more than 10 times na siyang nagkaroon ng attempt shooting those threes. At isa lang ang naipasok niya. So if I were Rado, I will get myself or my shots closer to the basket. I will take it from there. Para mas maganda yung sabi ko nga percentage at mas magkaroon sila ng pagkakataon or chance na maitabla ito or makalamang na dito sa mga taga-Dimasalang. Sa mga taga-Dimasalang naman, dapat nandun ma-maintain ni Marlon Banda yung kanyang energy dito sa larong natin. So as Arisubal, Manuel Arisubal. And I think naman talaga every given day talagang hindi naman bumabagsak ang intensity nitong si Banda. Wala tayong nakitang laro sa kanya na bumaba yung energy niya. And he has a triple-double, partner, pero kita mo naman walang palitan yan, partner. Tama. Kaya talagang solid ang minutes at nilalaro nitong si Marlon Banda. But itong si Salarde again who's been contributing a lot para dito. Good pass by Boloñas. Solarte missed the shot. Sayang nun, partner. Alforte binigay. Keeps it alive. Yan na si Banda. Has 22 points in the ball game. Waits for his teammates. Binigay dito. And shot clock is at 4. Arisubal for 3. No good. Rebound ni Yanson. Yan na si Pigoy. And now, this is just a 7-point lead with 8 minutes remaining sa ating huling yugto. Yanson. Gustong bawasan ang kalamangan, binigay dito. But nandyan si Arisubal. And si Solarta. Ayan, all alone for that bucket. And a walk in the park para dito kay Solarta. And a good pass dito galing kay Alforte. And yun na nga, partner, yung outlet passes and yung defensive rebounds itong Dimasalang. Yun na nga, kaya nakakarami ng fast break points. Pero sabi ni Jay Serad, who makes his second three-pointer of the ball game, he has 6 in the ball game. Buti naman at kumonekta yung tres na yon itong si Serad. Yes, and partner, this is just a 6-point lead
masyadong mahaba pa ang oras, pero si Banda shooting the elbow jumper, misses the shot. Banda again, attacking, no good. Alforte loses the ball, pero partner, sinasabi ko nga, this is just a 6-point lead with 7 minutes remaining sa ating fourth quarter. Anything can happen. Alam naman natin, ayan na si Pugoy attacking against 4 defenders. So yon. Ayan na si Banda, wants to attack, sidestepping with the fake. And Huli. travel. So Huli. ito, 4 na lang ang lamang dito. So again, high percentage shot lang ang dapat nilang gawin dito. O maging attempt nila for PUV Corpus. Pero they opted to take that 3 once again. Ayan na si Rado, misses the shot. Alforte tapping to the wrong man. Pugoy binigay kay Serad for 3. No good again. Arizubal skying high. Ayan na si Banda, nanguna against Serad. Banda attacking with the fake. And may foul na nakita. Grabe, partner. Nakita mo inusog ni Banda, partner. Itong si Serad sa ilalim. Talagang pinasabit niya. So mostly sa mga tira nitong Dimasalang ay galing dito nga kay Marlon Banda. Reason why he's the leading scorer so far. And sabi mo nga, triple-double. Yes, partner, he has triple-double with 10 rebounds, 10 assists, and 24 points, partner. Kaya lang he missed those shots kanina sa free throw line. Ayan na naman ang tres na binibitawan itong mga taga PUV Corpus. Yung tira nila ay galing sa tres and pasalamat na lang sila kung marirecover nila on an offensive rebound and take those second chances. And it is also risky. The more partner na tumitira ka sa lawas, yung talbog ng bola, papalayo, papunta sa goal ng mas malayo kalaban. ang talbog kadalasan. So talagang advantage din yun dahil nga itong dalawang speedsters na si Banda and si Arizubal, talagang he has a nose for the ball. Kaya talagang any time and any given day talagang kayang habulin niya ng mga bolang yan. At ayun na naman yung tres, hindi man lang tumama sa ring. So ganoon ang nagiging offensive strategy or style nitong mga taga PUV Corpus. Yan na si Bolognas. That's an automatic yung mga ganung medium range jumper ni Bolognas. And he's struggling a bit pagdating sa 3-point shots kaya medyo lumalapit yung range shot. Sinusubukan niya yung mga ganung klaseng tira. But si Pugoy again. With Pugoy, talagang nasa advantage sila palagi kasi Pugoy is the much bigger man. But Bolognas, yun na lang at di na dinidepensahan ang kalaban. Ito mga taga PUV Corpus, halos sinahayaan na lang nila na tumira. Kaya hindi sila nakakahabol dito. And partner, all of the players of Dimasalang is in double digits pagdating sa scoring. Yun na sinasabi natin, na deadly duo pagdating sa fast break na si Banda and Rasubal. And now again, the lead is 10 points. Balik sa 10 points, partner. At 4:49, malapit na pong magtapos itong ating unang laro dito sa ating day 24. Again, this is the final day ng elimination round. And again, bukas ang ating start ng ating second round. Tama. Or ng ating quarterfinals. Abang sila sa mga pages natin, partner. Dahil doon ipopost yung mga schedule ng games, yung mga teams na nakakwalify sa ating second round. Pangabangan natin. Tama. And of course, yung venue, hindi pa natin alam dahil almost all of the teams daw are trying to host the game. So pakaabangan natin kung ano ang magiging desisyon ng ating committee. So talagang sa bagay, lahat naman ng court dito sa Masbate is talagang playable or napakaganda. So talagang wala tayong masabi dito sa mga courts na meron dito sa Masbate. And right now, isa itong courts dito sa Placer. Napakaganda. Wood tiles, partner. Talagang very classic ang dating. yes, so reminds me of yung sa Bicol College Gymnasium, partner. Talagang maganda yung court. Ayan na si Serad. Defended by Solarta. Pugoy again, operating. Banging bodies with 2 defenders. Dapat iwasan yun ni Pugoy. When he's inside the paint, iwasan niya na mabitawan niya
ang bola. At ayan na naman ang 3-point shot. So talagang automatic sa mga taga PUV Corpus. Once na nahawakan nila yung bola from the outside, talagang ipupukol at ipupukol kahit sino ang makahawak niyan. Ayan na si Banda against Rado. Si Alforte tapping ito. Misses that shot. Pero nakuha pa rin ng mga nakapink. Ang bola, shot clock is at 10. Bolaños is open. Gives the ball to Sularta. Gandang ball movement sana yun pero mintis. Ang tira ni Banda. Alforte shooting. Ayun, so sinubukan din ni Alforte na sumabay sa estilo ng kalaban at tumira sa 3. Yan na si Salarde Emerson. A solid contributor para dito sa PUV Corpus. Titira yan, sigurado. Ayun. And Jay Serad misses the 3-point shot. Yan na si Alforte. Wants to attack. Alforte fly. Sapa lang inabot dito kay Yanson. Good defense for PUV Corpus. Now Sarad. Yan na si Rado with the fake. Babies the shot. Misses but Pugoy is there. And a case of turnover doon pero si Rado, yan na naman, back-to-back baskets. And again partner, this is not yet over. Oo. And another turnover para dito sa Dimasalang. This is just a 6-point lead. Yeah, 6-point lead at nasa kanila pa yung possession. Yan na si Pugoy again, So hangs in mid-air and scores again. So napakadali lang pagka malapit sila sa ring tumitira. Yan na si Kaya Sola. lang, gulantian naman kaagad ni Solarta yon. Pero ganun pa man, nag-run doon, nag-mini run yung mga taga PUV Corpus. A 6-2 run sana. Pero tinapos na yun ni Solarta on that fast breaking point galing dito sa basa kay Resubal. Yan na si Rado, wants to shoot the 3, step back, jumper. Talagang in love sila doon sa 3-point shots na yan. Yan na si Banda, slowing things down. Look at that. Hang time move nitong si Marlon Banda. Yan na si Pugoy. Attacking, kicks it out. Tira yan, sigurado. Yun. Mintes ang tira ni Jay Serad, nakakuha. Yan na si Pugoy, attacking the baseline. And we are now in the twilight zone ng ating huling yugto. The score is 91-83. 85 rather. Lamang po ng 5 puntos itong Dimasalang. And Dimasalang. Sularta. Nice pass. A good pass para dito kay Banda. Pinahirapan pa ni Banda yung sarili niya, no? Talagang sa ilalim pa, itinira. Yan na si Sararde. Cross courts to Rado. With the fake. Rado. Over Banda, misses the shot. Alforte. With the board, ayan na, Alforte. Using the left hand. Misses the shot, challenged by Pugoy. Tama. Good thing na sinabayan sa doon ni Pugoy. Ayan na si Serad again, shooting the 3, misses the shot. Rado, in and out, sayang ng partner. So 103 ang nalalabi po. 8 ang kalamangan dito ng mga taga Dimasalang. Ayan na si Rado, misses the shot. Yanson, corner pocket 3. No good. So, talagang gusto nilang tumira sa 3. Yes. Yeah, finally, this is the right time for those threes. Pero sa tingin ko kung hindi lang sila masyadong na-inlove sa threes kanina at sumunod sila sa akin, malamang sila nakakalamang ngayon. And of course, yun talaga ang naging problema nila. They're falling in love with the 3-point shots and also hindi nila ma-stop. Hindi sila masyadong nagdidepensa. Fast breaking barrage nitong si Arisubal and lalong-lalo na ito si Banda. And of course, nakokontrol lang Dimasalang ang kanilang rebound. So talagang yun ang naging istorya ng larong ito for PUV Corpus against Dimasalang. Pero meron pa po tayong 42 seconds na nalalabi dito sa larong ito.
Yan na si Bolognas. Pinigay Mali. dito. Mali yung napasahan. And this is just a 3-point lead, partner, with 20 seconds remaining sa ating laro. Again, may laban pa. And Banda is fouled. The door is still open para dito sa PUB Corpus after that shot. Yes, it is. Yan na si Bolognas. And he was fouled. And they're not yet in the penalty, so Tama. talagang another inbound para dito. another foul. And wala pa rin sa penalty. Another inbound for Di Masalang. Now it's penalty. Okay. So Bolognas will be shooting two free throws here. Pasok ang unang tira. So kailangan ma-shoot pa ito ni Bolognas para mas malaki na ang chance sa panalo nila. Ayun. Mintis. Yan na si Serad. This is a 4-point lead. Gives the ball to Rado. 4 seconds to shoot. Rado takes the shot and makes it. Gusto pala ni Rado 5.4 seconds remaining pa. Yan na si Bolaños. And sayang, partner. Kung may 4 points tayo dito, baka And that ends our first game. Oo. What an exciting one. 94-93. Just a 1-point lead. Tama. Yun ang ating Masalang and PUB Corpus. This is their last game of our tournament. Maraming salamat for giving us a good show dito sa ating first game. Yes, maraming salamat. It has been indeed a good show para sa dalawang kupunan na ito. At ayun, isa lamang po ang nailamang sa pagtatapos ng laban itong mga taga Di Masalang kontra dito sa PUB Corpus. Ang huling laban nila dito sa ating torneo, Ako Bicol Cup Masbate. Pero hindi pa po dito nagtatapos ang ating day 24 dahil again, meron pa po tayong isa pang laban and this is going to be crucial for the standings ng ating mga teams dito sa District 3. So it's going to be Uson will go against the home team na Placer. So mahalaga ang magiging resulta nito. Ano, Wadi? Yes, opo. Talagang this game is an important game. So we'll see if Placer will still be unbeaten dito sa ating torneo or will Uson will make an upset dito sa ating second game. Yan mga dapat nyong abangan. Okay, so mga kasarog, as we take a look at some of the highlights itong kakatapos pa lang na laro. Again, we would like to say happy birthday once again kay Miss Russell Oreta, ang aming boss sa IMBC. Ano ba yung IMBC, Kapa Morgan? Infinity Media Broadcasting Company. Yung IMBC po ang nag-cover nitong Ako Bicol Cup. Magmula sa Albay hanggang dito sa Masbate. And it's been headed by our boss na si Miss Russell Oreta who is celebrating her birthday right now. So, happy birthday once again, Miss Russell Oreta. Sige. And of course, Ako Bicol Cup Masbate ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Yes, partner. And it's very obvious, partner, na binanggit na natin kanina na yung ating kasurog best player of the ball game was in triple-double. Dito sa larong ito. Yes, si Marlon Banda who's been very steady since day one up to the last game ng elimination. So kudos to this guy for showing up here sa ating first game. And of course, partner, butiin din natin ang ating buting commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera. Oo. And si Bossino Rivera ng kamusta ka dyan, Bossing? And also, yun na, si Miss Russell Oreta celebrating her birthday today. Happy birthday. And
Batiin ko na rin ang 12 under partner ng Kawit East Washington Drive. May laro sila ngayon. Aba, good luck. Oo, good luck. And of course, my brothers from Albay Basketball Community, magandang hapon po sa inyo lahat dyan. And last, aking constituents sa Kawit East Washington Drive, magandang hapon. Okay, and pa-like and pa-follow naman din sa aking Facebook page, Kapa Morgan. Hanapin nyo lang po sa Facebook, Kapa Morgan, K-A-P-A-M-O-R-G-A-N. Yun. And I guess, ibabato na natin ang, sa ating courtside reporter na si Miss Barbie Floriano para sa makapanayam ang ating kasurog player of the ball game. This has been Kapa Morgan alongside Wadi Bachiller para po sa ating first game dito sa Day 24. Maraming salamat. Barbie. That's the end of Game 1 and congratulations Team Dimasalang. I am now with our kasurog player of the game na si Marlon Banda wearing jersey number 6 who scored 26 points, 13 rebounds, 11 assists and 4 steals. So Marlon, how does it feel na ikaw ang ating kasurog player of the game? Happy po. Ay, For the first time po na naging best player of the game po. alright. Kamusta naman sa pakiramdam ang mapabilang sa Ako Bicol Cup Masbate? Salamat po sa Ako Bicol Party List na na-experience naman inin pakanam niyo. Miskin, 5 na lang po kami nagakanam. Pakita lang po namin na kaya naman miskin underdog kami. Tama yan. At ngayon naman, grab your chance para pasalamatan at batiin lahat ng supporters mo at ng inyong team. Shout out sa asawa ko, kag sa anak ko nada sa Balukawi, kag sa mama ko, kag sa ka-teammates ko tanan. Shout out sa tanan. Salamat po. Alright, thank you and congratulations once again Marlon Banda and Team Dimasalang. Mga kasurog, we still have Game 2 for today, match up between Home Team Placer and Team Uson. For more updates, follow us on our social media platforms, Facebook pages of Ako Bicol Party List, ni Rep Zaldico at ng Ako Bicol Online TV. Also on our YouTube and TikTok account via @Ako Bicol Cup. This has been Barbie Floriano, your courtside correspondent.